Final set together dito po sa Let's Talk. And Jana, let's talk about the pageant proper na. Yung day na mismo, kumbaga judgment day, sabi nga natin. Anong preparation na ginawa mo niya? Anong oras ka nag-umpisang mag-prepare? Like example, pageant starts at 7 p.m. So, syempre, kung hindi na kayo pinapakla. Paano yung preparation na ginawa mo? Maaga kaming nagising nung pageant day actually. 9 a.m. nandoon na kami sa Mall of Asia. So, nandoon kami sa isang resto doon kung saan nagstay muna yung mga girls. Tapos, actually, maaga kaming naayusan. Nagkulot na kami. Tapos, sinet na yung buhok. Pero, nakaset na yung buhok. Naglagay lang ako ng scarf. May kailangan akong bilhin sa department store. Kasi yung pang-gown ko na sapatos, wala pa. So, bumili muna ako ng sapatos ko na susuotin para sa gown. Di ba sponsor sa mga sapatos niyo? Meron din kaming official shoes. May mga official shoes kami. Pero yung, syempre, iba pa rin yung gagamitin mo for Sino kasama mong bumili? Mag-isa lang ako. Pinahiraman ako ni Princess Manzon ng scarf. So, lumabas ako para ako si Medusa. Na parang Valentina. Nung nakabalot lang yung hair. Siguro yung iba hindi rin. Kasi tinatanggal ko yung sash. Kasi syempre baka ma-intriga sila. Although, yun nga ang advice, wear your sash at all times. So, tinanggal ko muna yun at lumabas ako doon. Bumili ako ng mga kakailanganin ko. So, yun. Tapos nag-rehearsals pa kami. So, medyo may rehearsal pa yun? Yeah, may rehearsals pa yun. Inabot kami ng hanggang alas 4, 7 p.m. yung pageant. 7 p.m. sharp talaga. So, mga 4 or 5, kakatapos pa lang namin mag-dress rehearsal. Hindi na kayo nakapag-shower noon? Wala. Diretso na, bihis na. Pageant proper na. Anong feeling na that night? Medyo hindi na rin ako masyadong kinakabahan. To tell you honestly, hindi ako kinakabahan nung pageant night. Kasi iba yung feeling sa pageant night dun sa pre-judging. Kasi ang pinaka-importante is yung nasa pre-judging. I see. We had a pre-judging parang a few days before the pageant night. Doon talagang no makeup. Kung may makeup ka, papaboran nila yan ng wet wipes. So, talagang yan. Doon kanila isa-screen ng maigi. So, may one-on-one question together with the judges. So, yun. Parang yun yung talagang pinaka-nakakatakot. Yun yung pinaka-crucial stage. Yeah. Balik muna natin konti. Rewind tayo konti. Pre-pageant mo na. Yung sa one-on-one, ano yung mga tanong na binigay sa'yo? Yes. Yung mga tanong sa akin during the pre-judging, the first one is, parang why is it that most of the Filipinos are into illegal logging. What could you do to help prevent it? Parang ano yung mga pwede nating magawa? So, I answered them na, syempre because of poverty, most Filipinos don't have other parang sources of income, so they resort to illegal logging. And it's actually a shocker for us kasi parang nasisira na yung environment natin because of that. And one thing we can do is plant more trees. Yun nga. We have to plant more trees and make it a point that kung kaya natin na wag na lang mag-illegal logging, subukan natin na wag nang mag-illegal logging. Kasi illegal. Yun nga. Ang hirap na i-encourage, lalo na meron din yung mga iba kasi may mga sinasarili yung pag-illegal logging. So parang we have to let them know that there are ill effects of those, parang there are ill effects and consequences that come from your irresponsible actions. So we have to let them know education is number one. We have to educate the people. We have to let them know about the pros and parang kumbaga yung mga at saka yung mga parang yung mga magiging parang long-term effects nito pag nagtagal. Lalo na. Siguro nararamdaman na natin yan. Ano yun? Tatlo yung question sa akin actually. Isa lang ba? Kasi 3 minutes yun eh. Isa lang siya or panel interview talaga yan. Ilan sila? Marami sila. Kung sino yung mga nag-judge, kung siguro medyo maraming nag-judge nung pageant night, siguro bawasan mo ng 5, sila na yun. Or parang okay. nasa 8 yata yung panel nun. And then yung second question was kasi they learned that I am the provincial tourism officer of Ilocos Sur. So parang they asked me what are the parang projects that I have done and or what kung wala pa naman, what are my future projects. So sinabi ko nga na being the provincial tourism officer, I am not only promoting the beauty of my province but also how to take care of the natural resources that we have. Since we are a coastal province, I have started a project
project during the World Wetlands Day celebration, and we actually had this mangrove planting, and at the same time, I encouraged the bikers to bike all the way from Vigan to Kabugao. Diba? Not only does it promote clean air, it also parang kumbaga encourages everyone na, sige, this is actually a good sport to engage to because we are actually becoming more fit. Diba? Parang ganon. So, yun. Good answer. Yes. So, sinabi ko yun, and sinabi ko rin na if ever there are future projects, I would like to encourage everyone to plant more trees because that is my advocacy and to practice the 3 R's of recycling. So, yun yung sinabi ko sa kanila. And the third one was, siguro kasi nalaman nila na dito tayo sa Ilocos Sur at marami tayong mga, kumbaga, safari and meron tayong baluarte. So, they asked, in your opinion, are you in favor of taking care of tigers inside inside your homes or as house pets? So, sinabi ko, it's a choice, but for me, I think that is not advisable for us to do because the tigers, parang kumbaga, Hindi sila for pets hindi sila for pets, and yun nga, parang kumbaga, they should belong to the wild because that's their nature. It's their nature. Wild sila, and they should belong to, yun nga, to forests or to safaris, kung saan sila dapat na manirahan. Because nag-iiba rin yung ano nila kumbaga, nasisira din yung kanilang, kumbaga, siguro parang nag-iiba rin yung behavior. Siyempre, definitely. Behavior nila. Kasi iba yun Wild animals. Kung ako isa sa mga judge, mataas ng puntos ko sa iyo sa mga answers mo na yan. Actually, applauded ako. Lumabas yung isang judge and kinongratulate din naman ako. Sinabi niya, that is how I want all the other girls to answer. Sabi niya gano'n. Congratulations. Panalo ka agad yan, di ba? Siyempre nandun din, parang kumbaga spontaneous talaga yung pagkakasabi ko rin. No? So parang I felt really guided and enlightened that time. So parang thankful din ako sa Diyos na talagang, kumbaga for me, the answers didn't come from me alone. Parang nanggaling din. Very natural. Yeah. It comes from you. Fast forward tayo ng konti. Pageant na. Ano yung mga expectations mo that night, yung nasa stage ka? Nung nasa stage na ako, parang I was only hoping for a good show, na sana walang mistakes sa production number, na sana din, kung sakasakali man, sana mapili rin ako. So top 10, yun yung mga naging expectations ko na lang din. Although, naisip ko na rin na kung hindi man papala rin at hindi ibigay sa akin, happy na rin ako because na-experience ko yun. Kasi a lot of girls are really wanting to become beauty queens. They really want to be parang part of major pageants such as Miss Philippines Earth and other pageants din na kilala natin. Gustong-gusto nila yon. So parang for me, it's an honor already to have been there representing my municipality, my hometown, Municipality of Bantay. And talking about experience, ano yun talaga yung, kumbaga, experience mo doon at ano ang natutunan mo when you joined the Miss Philippines Earth 2012? Yes, marami talaga akong natutunan. First of all, of course, yung tungkol sa theme namin, yung sustainable energy. Natutunan ko na lahat-lahat. So parang, kumbaga, ganito pala yun. So we have to be more aware. And natutunan ko rin na hindi na pwede ang complacency. At saka dapat talaga, pag ini-educate ang tao, minsan kasi mahirap turuan ng matatanda na. So we have to teach the young. We have to mold them into better persons, into more environmentally aware people. Para sa future natin, kumbaga, madali na lang sa ating gawin yung mga bagay na yan. We have to teach them the basics like shutting off the computer pagkatapos gamitin, turning off the lights pag di ginagamit, pag-conserve ng energy. Kasi malaking bagay din yan kung lahat tayo gagawin yon. So, yun yung mga bagay na natutunan ko. At, syempre, hindi mo lang yan basta-basta natututunan. Dapat i-apply mo rin yan sa everyday living. So, you have to be, kumbaga, committed to your advocacy. Nice one. After Miss Philippines Earth, Binibining Pilipinas ba? I've joined Binibining Pilipinas na. So, ang reason ko lang naman din, one reason why I joined Miss Philippines Earth and tried screening for other pageants is 25 years old na ako. So, usually kasi ang mga pageants hanggang 25. Ay, gano'n ba? Ang Miss World hanggang 24 lang. Ang Miss Philippines Earth hanggang 25, Binibining Pilipinas hanggang 25. So, although pwede pa rin siguro, pero I'm not really that sure. Kasi last year, may nagpa-screen din, 26 na. Ay, hindi. This January, nung nagpa-screen ako for Binibini. Kasi meron akong nakasama na
na nagpa-screen din, 26 na siya. So, kung next year, itatry ko, 26 na rin ako. So, hindi ko lang alam kung kakayanin pa yun. Pero, siguro din, kailangan ko rin ng isang tao na makakapag-train pa sa akin. Kasi, minsan din, mas maganda kung meron ka ring trainer. Yeah. Siguro yun din. Kailangan ko rin ng trainer. Although, you know the basics already, but you have to know. Kasi yung mga pageants na yan, medyo critical talaga ang mga judges. But how did you stand out as an Ilocana sa pageant na yan? Siguro because of the Ilocano values, and of course, every time I have the chance to showcase what we can offer, ginagawa ko yun. Sinasabi ko kung ano yung mga pwede nating ipagmalaki. At syempre, ipagmayabang at taas noong sabihin na yan, galing yan sa aking pinanggalingan. So, yun. Parang for me, siguro, I stood out because I am a proud Ilocana and I am proud of my heritage, and kung ano man yung mga may experience nila dito, I'm sure din na talagang kakaiba yun kung sakasakali man na subukan nilang pumunta dito. Definitely. You are indeed a proud Ilocana when you represent not just your municipality but the province itself, di ba? Now, may natitira pa kaming minuto. This time muna, pag-usapan naman natin, ikaw na, si Jana na, after the pageant, ano pinagkakabala ni Jana ngayon? May mga bagong shows ba? Yes. Meron tayong mga bagong shows na abangan ninyo, na makikita ninyo kami soon. Syempre, balik pa rin ako sa Wake Up Ilocos kasi syempre, ito yung talagang mother show ko nga na na kinabibilangan. And of course, paminsan-minsan din sa Poptastic. At saka marami tayong mga abang shows dito sa Core TV. For one, syempre, ang inaabangan nating Project Rainbow. Project Rainbow! Yan, malalaman ninyo. Abangan po ninyo yan kasi this is something to look forward to. This is actually a show na parang similar to model search formats. Pero, ang mga kalahok dito ay mga kapatid nating mga gays. So, actually, sabi nga nila, excited mga din ako. drag queens. Kasi kami ni Jana, dalawa kami, so, dalawa tayo basta ilang judges, basta dalawa kami ay magja-judge doon. At sabi nga ng producer na si JP na itong show na to dito mapapanood natin yung sabi niya, beautiful man in a woman form. Something like that. Yeah, parang a man in a woman's, parang yun nga. Hindi, a woman in a man's form. Yun pala yun. A woman in a... parang a woman from within in a man's form. Yeah. So, nandun siya sa katauhan. Parang trapped siya sa katawan ng lalaki. Explain lang natin ng konti. Kasi ano ba yung show na yun? Parang reality siya. It's a reality show na may mga... Of course, these are gay. So, may mga weekly activities sila, may mga weekly challenges. May mga challenges din sila. Parang Miss Philippines Earth lang. Paano raw sila may mga magbuhat ng baboy? Yung mga yan. May mga kung ano-anong ipagagawa sa kanila. Kaya, you have to look forward to that because sobrang maaaliw kayo. Kasi medyo for fun din talaga kasi yung purpose ng parang ano nga rito, may may pagka-comedy na rin at the same time. At tapos, may mga weekly, parang fashion show sila. Pictorials pala. May pictorials silang gagawin. Susuotin nila yung mga designs sa mga local designers natin. And may elimination din. So, parang na rin yun, matira ang matibay. Tama yun. And excited na rin. And marami pang shows na gagawin ang Core TV. And with that, talking about shows, before magpabaan ko na, ikaw ang beauty queen namin dito sa Core. Congratulations, Jana. Thank you so much. You made us proud. Thank you. Alam mo, habang nanonood kami, proud na proud kami. Pati ako, co-host ko yan. Ako din, proud na proud. Alam mo, kahit manalo matalo, iba talaga yung feeling na masuot mo pa lang tong sash na to. Sobrang iba na yung feeling. Kakaiba na talaga. Makes you so proud to represent your hometown. Thank you so much. And kami ang proud na proud kaya. Thank you. Final message sa ating mga viewers. Probably tips sa mga gustong sumali rin sa mga ganyang classic contests. Yes. To all the ladies out there, nako, ito ang advice ko na dapat ninyong pakinggan. Habang bata pa kayo at habang kaya nyo pa, sige lang, go lang ng go. At samantalahin ninyo yung pagkakataon. If you want to become a beauty queen, you can make that happen. Ang importante, may mabuti kang kalooban. At syempre, kailangan maging knowledgeable ka. Kailangan din nung talagang
commitment. Like for example, kung dito sa Miss Philippines Earth ka sasali, you have to have that commitment and devotion to your chosen advocacy. At you have to live with it. Ang isang beauty queen, hindi lang naman sa panlabas na anyo nagiging beauty queen, kundi from within din. So, you have to become beautiful inside and out and live with it. So, yun ang aking advice. At kung may mga Ilocanas siya na gustong sumali sa mga pageants natin, lalo-lalo na akong sa Miss Philippines Earth, lapitan nyo lang ako at manghingi kayo ng mga tips at mga pieces of advice. Tutulungan ko kayo. Very well said. Congratulations again, Thank Jana. you. And good luck. More shows? Thank you, sana. Yes. More shows, syempre. Thank you. Okay, now, yun. Sa ating mga kababayan dyan, especially sa mga young ladies na hoping to be a beauty queen someday, yun nga, sundin nyo lang yung mga sinabi ni Jana, yung mga tips na yun, which is ang pinaka-important doon is just be yourself. Tapos nga, yung advocacy na kung anong napili mong advocacy, kailangan gawin mo yun. Hindi lang basta just because nag-research ka, nag-google ka, ito ang gamitin ko. At hindi lang yun. Sabi mo nga, kailangan desidido ka eh. With the 2 months activities na yan, kung mahina ang loob mo, kung mahina ang loob niya, sigurado, nag-back out na yan. And tama nga sabi ni Jana, read, kailangan knowledgeable kayo sa lahat ng mga nangyayari sa ating mundo. Just like dito sa Let's Talk, marami kami pag-uusapan pa sa mga susunod na linggo. But before that, may mga gusto ko bang pasalamatan, Jana? Yes, syempre gusto ko munang i-take itong pagkakataon na to na pasalamatan ng lahat ng mga tao na tumulong sa akin. Syempre, number 1 po dyan, ang Municipality of Bantay, headed by Mayor Sammy Parilla and of course, Municipal Administrator, si Sammy Boy Parilla. Maraming salamat po sa support na ibinigay ninyo sa akin. Syempre, yung mga relatives ko, ang aking tita and Carnita na nasa Australia, ang mommy ko na talagang nagpuyat para lang i-like at i-campaign ang aking mga photos para sa Miss Photogenic Award at sa iba pang mga awards na pinaglalabanan na kailangan ng online voting. And of course, kay Jetty, kay Kuya Sid, lahat sobrang dami. Lahat ng mga Facebook friends ko na nagbigay ng messages, ng mga words of encouragement, lahat ng mga nag-pray for me. Maraming salamat po. At saka sa mga sumuporta po, maraming salamat talaga sa mga nagdasal, sa mga nanood, sa mga naging proud din na kasama po ako. And of course, I would also like to thank the Carousel Productions. Maraming salamat kay Miss Cathy Untalan, sa lahat po ng mga members and staff nila sa Carousel. Thank you so much. Ang pagsali ko sa Miss Philippines Earth ay hindi lamang pagsali ng isang prestigyosong pageant, kundi tinulungan nyo ako to become a better person, to become a more environmentally aware person. And right now, I am applying everything that I learned from you. So, kailangan in return, ibalik ko rin yung yung mga biyaya na binigay ni Inang Kalikasan sa akin by spreading the word about how to take care of our environment. So, maraming salamat po sa lahat. Thank you once again, Jana. And also thank you din sa aming mga sponsors, HA Salis Marketing. Thank you din sa King Harris Furniture, Lawag, Soliday. Thank you so much. At syempre, sa lahat ng crew ng Core TV, maraming salamat. Mga kaibigan, again, don't forget, July 28, Biagco, Channel Studio 23, 9:30 a.m. po yan mag-uumpisa. And every Saturday na po yan. So, ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez. Ito po ang Let's Talk. Bye everyone. God bless. Thank you so much, Thank you Jana. so much. Thank you. And Yeah. good luck sa iyo. Sorry.